Bomba nahukay habang inaayos ang riprap ng Sinukalan River sa Calasiao, Pangasinan. Silipin sa report. Nadiskubre ang isang vintage bomb habang inaayos ang riprap ng Sinukalan River sa Barangay Talibao, Calasiao. Mismo ang backhoe operator ang nakahukay ng bomba. Nang galing sa 105 artillery. Ito ay intact pa at corroded lang, pero siya ay tututok pa po ito pag magkaroon ng maipit siya o matamaan ng mabigat na bagay ay posible pong sumabog pa itong bomba na ito. Naipagbigay alam agad sa pulisya ang insidente, kaya naitawag din ito agad sa Explosive Ordnance Division ng Pangasinan Police Provincial Office. Hindi ko rin alam na vintage bomb yun eh. Kasi napinto lang sa akin. Akala ko yung parang simple lang na bala yun. Palaisipan kung bakit may vintage bomb sa lugar. Siguro ma'am, yung ng hapon pa siguro ma'am. Na-turn over na sa EOD ng PPO ang vintage bomb. Agad din umanong ipagbigay alam sa barangay o pulisya kung muling makakakita ng vintage bomb ang sinumang residente. Pag ito po ay mapabayaan o mayroong gagawin silang hindi po kanais-nais, kunwari pukpukin nila, akala nila bakal, ay ito po ay makadisgrasya po. Posible po itong sumabog. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.